Udah aja tinggal pasang. Tara par. Ayun, punta kami doon sa Barangay Bacolod. Kasi magpapahilot ako. Grabe na yung lamig-lamig ko sa likod. Tapos na yung ubo ko. Grabe na yung ubo ko. Malala na yung ubo ko, kaya kailangan ng magpahilot. Ayan. Kasama ko yung anak ko. Malapit lang naman. Papa. Dito na kami sa papuntang San Roque. Yung alin? Saan tayo pupunta? Saan ba? Malapit na kaming makarating. Makarating dun sa papahilutan ko. Dito na parang tumitigil na yung mag-ina ko. Kailangan na natin magpahilot. Malala na. Malala yung ubo. Wala tayong time para dito yung hilot. Ayun po, dito na po kami sa mga hilot. Ayun po, dito na kami sa papahilotan at may darang pang hilot. Dito na kami. Ayan. Oh, di ba?
May customer pa natin. Maraming napapahigpit. Ang dayo din. Ay po, madilim na. Pauwi na po kami. At maayos na yung pakiramdam ko. Hindi na gaano masakit yung likod ko. Pag umihinga parang may naiipit. Yung lamig-lamig po kasi. At yun, sulit yung bayan. Madilim na, walang ilaw tayo. At sobrang tagal ng paghihilot. Nakahanap na ng kaibigan yung anak ko. Nakipaglaro na. Dumaan muna ako dito sa tindahan. Ginagawa nyo? Ayos ng pump. At ito. Mandal. Ang kanyang kayamanan. Nasang ribo na yan. Ay, Anong solo? Ha? Sipong bulang ko sa di. Bakit to ano? Ato yan. Buti dumaan ako dito sa kanila. At binigyan ako ng battery ng motor. Yun. Tatry ko kung talagang bago pa. Palitan natin ng battery. Ayan, food trip. Food trip ng manok. Kanina pa para sila akin naghihintay. Yan, sangkap. Yan. ano pa? Kailangan pa, Nagsabong. Panalo yung ano, manok. Nalog na naman. Masari na sa unod to. Sa usad. Ito. Ah, ito pala yung isa. Nanalo, tapos namatay rin yung manok niya. Kaya kinatay na lang. Isa lang muna yung kakatayin. Amoy! Amoy! Yun. Kanina pa pala naghihintay sila sa akin. Yan. Food trip na naman. Busog. Yan sila magluluto niyan. At ako, magsasaing ako para kumain sila. At pero nakapagsaing naman na ako dito. Kaso yung mga ano, nagluluto, kulang yan. Yan, para sa amin lang to. Kaya magsasaing ako ng pang food trip. Ayan. At sana magustuhan nyo na naman yung vlog na mga gagawin. Yan. Ganun lang naman talaga dito sa amin, dito sa lugar nila Mrs. Puro food trip, ganyan. Mga pinsan niya yan. Tapos saing muna tayo. Ayun. At itong isang manok, ito yung manok na nanalo. Yung lulutuin namin ngayon yung panalo niya. Kaso nga yun, siya patay din, kaya dalawa yung manok. At lagay daw muna dun sa ano, dun sa rip ito para sa birthday ng anak ko sa 15. Yan. Lulutuin na lang daw to sa 15 sa birthday ng anak ko. Ilagay muna sa rip kasi marami naman yung ano, konti lang naman yung magpo-food trip ngayon. Walang gaanong tambay, kami lang naman, 4 lang kami. At yan si Miss magsaing na. Ang kakumulkan siya. Ayan, luto na. Malapit na. Pinapalambot na lang. Yung lasa, ayos na yung lasa. Malupit ang kusinero. Ganun lang yung ginagawa namin dito sa probinsya. Food trip. Mga simpleng food tripan. Tikman. Asa, malambot na yung sabaw. Amo ay. Ayun, sinaing, goods na. Kainan na. Luto na rin yung ulam. At yun po, tapos na po kaming kumain. Hindi na ako nag-video kaninang kumakain. Kasi mamahaya yung iba. Ayan, ubos. Manantala kunti. At yun, hanggang dito na yung vlog na to. At maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Bye bye.